my channel. This is Hangal Girl, yung hangal sa kabukiran. Sa bukid. Charot. So, today's nga fruit cocktail. Ay, tabang. So, ngayon ay pupunta kami, maglaag kami kay Ana Rose, one of the Hangal girls. Pupunta kami sa kanilang bahay daw. Dahil mag-churba-churba kami, kain-kain kami doon. Maraming pagkain siya doon. So, at nag-lipstick talaga ako. Ay, Diyos ko. Whole week, hindi talaga ako makapag-lipstick. Dahil, work, tapos mag-mask naman. So, hindi, napaka-dry ng ating mga beauty. Pero, nang nandito lang ako sa bukid, nag-lipstick ako. Palibhas. What the H? So guys, samahan nyo ako. Nandito ako sa Basakan. Papunta kay Wiser Bad. Dahil napaka yung anong isa hindi na naman ready yun. So, samahan nyo ako guys. Charot. So guys, papunta on the way na kami. Nandyan si Wiser Bad, si Lula. Ay, nakasuot siya sa ano, sa t-shirt ni Ma'am Sabi. Shout out kay Ma'am Sabi Bakiran. Thank you sa kanyang gifts galing Hong Kong. Wow. Ang aming dress, pero hindi ko suot yung akin. Sa kanya sinuot. Thank you, Ma'am. Happy New Year. So guys, yung last vlog ko ba, diba yung sunflower dito sa kalsada, maliliit pa siya, wala pang bulaklak. Ngayon, meron na siyang bulaklak. You see? Ito yun guys, oh. Yung mga bulaklak. Oh. See? Tingnan nyo. Apakagandang flowers. Oh. See? Ganda ng flower. Sunflower. Oh. Ampo-ampo. Wow. So, tingnan nyo. Nginapoy-upoy sa akong luyo. Imbis mag-imot-imot kong pusing. Napoy-upoy. Makawala sa view ng naikuan. Tingnan nyo. Ang ganda ng mga sunflowers. So guys, malapit na kami kay Ana Rose, Hangal Girl. Andun si Wiser Bad. Tabang Mars. Hanga kayo. Nasa buntod kami. Tingnan nyo. Hinihingal ako. Tabang nurse. So guys, nanami sa balay ni Hangal. Piang! Say hi! Amo ang chef of the day. Dili, oy, bisan pag kinsay dunggabon. Ala, basig mapukuan ta ba, no? Si Ana Rose kay kuan. Guys, magluto mi og kalabasa today. Kalabasa nga with hotdog, Piang. Spaghetti po na. Darang, unsan eh? Sulakhang. Wa sila kayo sa Tagalog sa Talakhang. Dilis. Ay, dilis? Uy, lansang. Uy, grabe si Budweiser. Dalo kay bulad. Ngawong siya bulad, guys. Pagbilis na kayo sa mga pangyayari. Uy, pagkalangayan lagi mo. Kasi po na yung pizza, Mary Jane. Magkuhan ako, So guys, dito kami sa kusina luto.
Uy, nas vlog, nagkalibanga ka? Nabuang. Uy, naalagi o. Strawberry para sa tiyan nga butod. Isa man na. Dulaw lang. Sige, mag-init ko. Pinubaho lang. Ako rin kita pa rin mamari kung hindi siya ka-sending. Bukan kay susun ka para sa video. Hindi man siya pag high blood ka, kanino ni siya. Managot juga sa mong video gapper. Oy, visit. Sige ko. Hi, Madam Sabi! I wear your t-shirts na. Hala ka, ginoo kuha man ko kasimba na ro. Tabian na din. Oy, Maria, hot to ni? Kani kalabasa? Lagi ko pagyan na. Mabila ko wala. Loud and clear music, only here on Remix Avenue. Mag-tiktok meron. Mo dyan ni chef cook niya. Si Kuan Weiser Bad. Kabalo mo siyang giluto. Bulad. Bulad ra gyud iyang nahibaw-an. Don't cook something bad. Kabalo mo sa ning bulara? 800 ang kilo. Try maulaw putas bulad. So, we have kalabasa, pechay. Cook doon eh, ano ro? Doon. Ang pechay butangag cheese. Hotdog. Then maghiwa ako ng I-vlog sa kubi. Oy, kinsa na ito nangita sa kaguran? Kinsa ito nangita sa kaguran? Kinsa na Budweiser! Oy, ang kaguran ani. Guys, ihuwam ra kong Budweiser ani guys. Oy, ang kaguran iuli na ninyo ba? Palihog mo, ang biko. Oy, ang kaguran iuli na daw ninyo ng kaguran. No. Oh. So guys, anong pangalan ng bulad na iyan? Danggit. So it's danggit guys, sa social. Na mayaman. 800 lang ang kilo nito guys. 800 ang kilo. So yan pala ang danggit guys. So guys, maghihiwa muna kami ng mga Rika. anong pangalan ng anong Tagalog ng mga Gulay. ricados? Yung mga ganito ba? Ang bilang sanaan. Ay, ito ba? Mga bagay-bagay. Kasi kailangan may spices ang iyong kinabuhi. Chart! Para mga masasarap ang inyong mga. Lang sa uni siya pag-slice nga linata man nabay agos dai ng tinunuan. Ay, bawin. Tanad. Kuy dapat wa mo nagwin ay agos Just no. kunin mo pagdala bawin itanan. Nangayan mangguda siya good, nangayan na siya. Uy, ginoo ko. 2021 na ko anderon. Kompleto ang Hangal Girls. Char. Kiwa mo ng laos diri sa inyo ni Malagot po ko kay kanang alas 5 na dahil nag-ulan man, nagitapon ko. Pasaylo na lang ko sa Lord. Kung ano mo, bus bagting. Ah! Hi, Toroy! Happy New Year! Kahay ka. Para mo dayang mga... Uy, tagdan kita lupi ni Toroy. Isa na ito lang ita sa kaguran. Ako na dito ano? Isa lang ita sa kaguran. Alay ka na rin sa kaguran. Ulit na po na ninyo na ako ng kaguran. Uy, isa man. Uy, ang kaguran. Isa nagkawat sa kaguran niya na rin. Ani? Ito ni dali. Ate ano ko wala? Wala daw ka. Tingnan nyo. Ala, umuulan, uy. Tingnan nyo ang kapayas. Favorite ni Mary Jo. Yes. Of course. Mahulaw po sa Dali akong... man ni uy. Mahulaw mo sa akong lips. Kuya gi mo kuan uy. Ha? Sa leather nga.
Tara dito. Lagot. Hoy, katawanan ko. Ako ang kalo. Galit. Baho kayong kakay. Glass. Char. Pagdali mo diyan na, Ros. Noy kayo ang kwan, bitaw. Ang kapayas, mas dako pa siyang bukton. Waloy na lang ta. Proper lang sa akong pagpanit. Anaon ba yun? Kudi, uy. Ano anak ko man? Miller? Hindi, uy. Saan di ay? Inig-upload ni mo na sa vlog mo. Hindi yun sa mga mo. Pag-pinit. Panit. Inaw nga kanay mo lamog sa imo ang kuan. Uy, wala ka ni mga pinagprito ang kuan. Ay, alingasa kayo, may pasensya na. Ay, ano mo, sapan yung kung pampi na basa yung tripod. Dahil, hindi agad yung idinadalas kuan. Tapungan sa nato, igamit lang niya. Saya. So guys, malapit na kami tapos anong Tagalog ng magpanit? Nagbalat ako ng papaya guys. Ang laki ng papaya, grabe. Hindi ko hindi ko mayakap. Tingnan nyo ang papaya. Wow! So that's all. Char! I need somebody who can... One. No, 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 no. DJ Jonel Sagayno Remix. Mix Club DJs. Mix Club DJs. Grabe, ang laki ng kapayas, guys. Kapayas is Bisaya. Bisaya is kapayas. Iwan ko, ano nga bang Tagalog ng kapayas? Papaya? English naman yun. The struggle is real. Yun bang Bisaya? Yung Bisaya tayo? Magubulol ako sa Tagalog. Tapos, Kasi Tagalog sa kapayas dito, Jim. Papayas. English. papaya yung English. Iwan ko sa Bias is Popeye. Di wow! Tingnan nyo. Ang dami niyang buto-buto. Kamaya, sugar. Baho ko na kayo, hoy. Buto-buto. Baho. Na, aga ko liat kay to. Kwanjo na, to. Uy, baho lagi mong kakay. Nanang giinom na nila. To. Scoop, dyan na sa spoon. Oh, kasakit ko niya. Pwede ba na ako marunong mag-slice ng papaya? Uy! Yung papaya, guys, para siyang... Ano nga bang Tagalog ng papaya? So, nandito pa rin kami sa kusina. At si Budweiser ay nagluluto na siguro doon. Iwan ko. Kung anong nangyari sa kanya. Ni, kumain pala. Ano? Kakahiya naman to si Budweiser, eh. Kumain pala doon. So, ang vlog na ito ay wala. Hiwa-hiwa lang. Hiwa-hiwa lang kami. Anong baho? So guys, ito na yun. Yung mga dalawang hangal dyan sa luyo ba? Mga tabian kayo. Pero Jane, for the imo ang kuan. Papaan sa nakapayas kay Uy, iwan ko, uy. Pwede paki-comment dyan sa baba kung anong Tagalog ng papaya. Hugasan ko pa Papaya yun. ay
Hugasan mo. Papayas. Bibigyan ng papaya kung sino makatagalog ng kapayas. Iwan, ano nga bang Tagalog ng kapayas? Uy! Wala talaga. Pareho, ano na, Bisaya talaga kami eh. Shout out sa lahat ng mga Bisaya. Mabuhay ang madagong bisong. Pink of buigan. Pink of bugan ang mga Bisaya. Pink of bugan, pink of atngal. Kusog mo kagod. Kusog mo kagod og dugi. Dili. Nagpaksin ito. Paghanap po kayo ni magkuhan na Ros. Eh, putahe. Kaya karon naman ko mag-New Year nga with hangal. Oy, si Ana Ros, ang dami niyang, kaya nga sinabi ko kanina sa inyo, yung intro ko, pupunta ako kay na Ana Ros, dahil ang daming pagkain doon. Hilibak na dahil So ito na nga, ang dami nga niyang pagkain dito. So, So, Lilia, ikaw na bahala nito. mabuti nang pumunta kami dito kay walang pagkain sa mga. Wala po bre, basta pulag lips. Oy, pakita ni si mong vlog sa gate. Wow, guys, napa siya ipaksiw. Ang lakas, ala, ang dami na nito. Oy, so iin ko muna ito. So guys, medyo mahaba ng aking vlog na walang kwenta-kwenta. So ito, may paksiw kami, kalabasa, papaya, and then pechay, then mag-spaghetti pa din si Ana Rose. Ang dami niyang pagkain talaga. So, yan na si Hula si Sir kagikabuhi. Niinom og ininit. Niinom siya tum. Sosyalan to, turmeric to. Hala, kinsa man yung baso ako. Antonio Pampilo. Biskot ka doon. So guys, that's all lang muna. That's all lang muna kasi magbablog ako ng another vlog na kumakain na kami. Char! So, thank you for watching. This is Hangal Girls over there. Shout out sa At yung mga hangal sa kabukiran. Bahalag po basta pulag lips. Char! So, thank you for watching. Bye! 君の虜になってしまえばきっと